Hello, hello, hello. Nora is back. Good morning mga sana-sana. Magluluto ako ng lutong ay gulay togi. Hello, hello, hello. Nora is back. Good morning mga sana-sana. Magluluto ako ng lutong ay gulay togi. Ay, nagulay sa mama. Ngayon po, kasi may mga bulok yung dulo niya, kailangan natin tanggalin isa-isa. Anong oras kaya ako abutin ito? Kasi ano to eh, 12 at saka kailangan tanggalin 11, yung kanyang dulo kasi parang bulok na. Bulok-bulok yung dulo niya. Pagkatapos ng isang oras mga sana-sana, sa paghinlo na ko sa togi, ang atuang na bilin na lang, mauna lang ni. Tingnan nyo, gamay na lang kaayo. Ang iyahang bulok, mauni. Ay, lain siya color, more siya na brown na. Ayan, kumpara sa atong napili, puti kaayo. Diba? Mana siya. Kay sa una manggod, nagluto ko ani, wala na ako tanggalan na, hindi ko tinanggalan ng bulok, yung dulo niya. Ang lasa ng ginisa ko, parang amoy panis. Iba ang lasa ba? Kaya nung sumunod na pagluto ko, tinanggalan ko na ng dulo. Yun pala yung sekreto ng togi. Dili dehydrate suhon og luto. Mao na ni akong na mauhan pod. Tanggalan dai gyud siya tumoy kay lain ang lasa imurang diretso pod. Kay sa atoa manggod sa probinsya, murag wala man ko kakita og ingon ani. Wala ko kakita og tugi ba. Pero siguro sa kuan sa ubay sa lungsod na siguro ni siya. Nya kay kani adtong panahon kay dili man ko magngadto ag lungsod, tagsaramantahan ko makangadtog lungsod. Maning wa gid ta kahibaw kung saon dai ni pagluto ning togi. Diri na ko nakamao mga sana kaluoy pod. Diri na nakatagbo og gulay togi ay. Bawo unsa ni puingana ni sa atoa? Togi ba kahapon ni? Wala ko kabalo mga sana kung say tawag ani sa atoa. Sa probinsya. Hi. Hi, morning akong bugoy, akong bunso. Anong pangalan mo? Eken. Anong pangalan mo? Ken. Harold J. Hi, Jay. Tapang. Apa. Oh, ako ay... Sige, sabihin mo nga. Ako ay... So, ay 2 taon. at taon. Gulang. Olang. Ako ay makulit. Kukulit. Ito na. Lulutuin na natin ang ating togi at saka ay ginisang togi with gulay, carrots, and sayote. Wala man akong beans na sana-sana. Kaya ito na lang. Kalimutan ko pala kung tapos haluan natin ng konti. Karne. Oh. Hahay daw po siya. Hahay daw po si Buboy. Hayaan. Oh, mayroon daw siyang laruan. O, doon ka muna. Mag-play mo na ikaw. Ka magluto si mama. Depende sa inyo mga sana-sana. Anong ihalo nyo? Pwede kahit ano. Pwede manok. Ito, karne ang halo ko kasi ito lang meron ako eh. Pampalasa. Ngayon, lutuin na natin ang ating ginisang sayote. Painitin na natin yung kawali. Lagyan natin ng konting oil. Konting oil lang kay ang karne may naman siya
ko sa bawang mga sanusana, ano siya, tostado gamay, kay gusto ko yung na brown na siya ba, para lumabas na yung amoy ng bawang. Isunod na natin ang sibuyas. Isunod na natin ang sibuyas. Iniwa ko lang siya ng maluto. Isunod na natin ang karne. Tapos, antayin lang natin siyang maluto, yung karne. Pagka magtutubig kasi ito siya mga sanusana. Pag lalabas na yung kanyang katas, pag matigas pa rin, dagdagan natin ng konting tubig. Tingnan niyo yung ginagawa ng anak ko. Nandyan na sa ref. Diyan ka na lang tira sa ref. Close mo na, close mo. Ang daming kalat, mga sanusana sa bahay. Okay, mga laruan ng mga bata. Ate Hana, ligpit mo na, nak. O sige, tulungan nyo. Pagtulungan yung ligpitin yung kalat nyo. Finish O, sige, ligpit na. Mabuti yung mabuti yung matuto magligpit. Minsan yung ate niya nagrereklamo palagi. Madalas silang nag-aaway kasi yung kapatid niya nililigpit ng ate niya, kinakalat naman niya. Kaya yan sila nag-aaway. Pilyo yung isa eh. Yung lalaki ko, naku, napakakulit. Ito na Ayan na siya. Haluin lang natin para magpantay yung karne, pagkaluto ng karne. Tsaka para di siya masunog. Naglalagay din ako ng pork cubes. Dagdag pampalasa. Yung iba, nilalagay yung pork cubes pagka nagisa na rin yung gulay. Sa akin, gusto ko siyang ilagay, iunat siya sa paglagay, sa karne, sama sa karne para yung lasa ng pork cubes talagang didikit sa karne. Bigyan natin ng konting tubig, mga sana matigas pa yung karne. Mainit tubig yung nilagay ko. So, para madaling kumulo ba. Pwede din yung tubig na warm water. Palambutin na natin ito. Nalambot na siya. Isunod na natin yung carrots. Matigas-tigas tong carrots. Tapos, sunod natin ang togi. Togi muna. Sinugasan ko na to siya kanina, mga sana. Malinis na to. Ready to cook na to. Tatakpan lang natin ito. Para isunod na natin ang sayote. Paborito ng aking panganay na anak, sayote. Kanina nga, naghimay ako sa togi. Tanong ng tanong, ano yan mama? Hindi niya kilala. Sana kakain siya. Kaya healthy ito. Gulay. Gulay lang tayo. Tikman nga muna natin ano ng lasa nito. Matabang. Sana. Lagyan natin ng asin. Konting asin lang. Tapos, durog na paminta. Haluin lang natin ulit para mag-blend lahat ng mga panlasa sa gulay. Tapos,
Takpan natin ulit para maluto na siya. Ayan, titingnan na natin kung naluto na ba. Okay, tikman nga natin kung sakto na ba sa lasa. Pwede na. Tama na to, luto na to siya mga sano-sana. Ayaw ko rin yung na-overcook yung gulay. Kasi mamaya, mainit pa siya. Lalo siyang lalambot pagka hindi pa kakainin agad. Kaya patayin na natin to. Okay. Tapos na. Ganun lang kasimple. Lutong Bisaya, ginisang togi. Salamat sa mga nanonood. Pa-like and subscribe to my channel. Like and follow. Subscribe. Thank you. Salamat sa nanonood.